Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Thank God it's Friday. Hi, partner. Hi, partner! Anong balak mong gawin ngayong Friday? Ah? Anong balak mo ngayong weekend? Sama naman ako sa lakad mo. Alam mo, partner, kahapon ba yun? O nung isang araw, nag-decide akong magbayad ng bill sa SM. Para alam mo na, para din makachismis kung ano ng mga ganap, 'di ba? So for the first time after 4 months, partner, ng quarantine period, finally nakabalik ako ng MOA, okay? So kumusta ang MOA ngayon, ang iyong second home? Oo nga may second home talaga, it's MOA. Yun din talaga yung pinost ko sa IG stories, nakamask ako, tapos nakalagay doon, hindi man po halata dahil hindi po kita ang aking mukha, pero I'm so happy to be back at my second home, MOA. Nakakaloka talaga, oo. So kumusta sila doon? Hindi naman ako lumayo, partner. Kailangan ko lang pumunta dun sa ground floor nga lang ako. Hindi pa ako umabot dun sa mga ladies section and all Sa lang ako sa ground floor. Maano siya, malungkot. Kasi parang feeling ko, partner, yung mga parts na, kunyari, for example, yung mga makeup. Halimbawa, sa isang brand ng, let's say, makeup, normally ang mga bantay niyan, mga 2. Kapag mas malaki yung brand, mas malaki ang budget. So, mga 3 yan. Ganun. Kahapon, nung pag-check ko, parang isa-isa lang. Tapos 2 brands ata yung hawak. Yung mga ganun. Tapos, mas konti talaga yung tao. Mas marami yung bantay kesa sa shoppers. Hindi ko alam, baka alanganin din yung oras na pagpunta ko Kaya, hindi mukhang marami. Pero, talagang, it's just so obvious that, hindi pa talaga normal, alam mo yon. Wala pa talagang tao sa labas. Wala. Pero feeling ko, partner, baha din kasi ang factor dito is wala pang public transpo. Kasi ang hirap 'di ba? Yes. Oo, walang public transpo. Feeling ko kapag meron ng public transpo, baka easier na din for people to go and to the mall and kasi naman, bukas na siya Pwede ka nang bumili ng mga essentials mo doon without going online. Kung halimbawa, pero bukas na yung aircon nila. Parang hindi ko na, mabilis lang din kasi ako, partner, para hindi ko mapansin. Ikot lang na ikot. Pero parang feeling ko hindi naman siya yung pagpasok ang init. So, sa palagi ko bukas yung aircon, baka hindi lang full. Hindi ko sure. Pero ever since naman si MOA, parang solar panels siya Parang at a certain point, or sa medyo taas, kasi nga malapit na dun sa solar panels, medyo mainit na talaga siya. Pero feeling ko lang naman yon. Hindi din naman ako sigurado. Huwag niyo akong paniwalaan. Huwag niyo akong paniwalaan sa mga pinagsasabi ko, nakakalurky, diba? Ako pumunta ko na siguro mga 3 weeks ago. Mga a month ago. Tapos nga bumili kami ng mga essentials namin, diaper and gatas ng anak. Oo. Nung pumunta kami sa hypermarket, kukunti lang din yung tao. Tapos parang nadidiliman ako sa kanya. Parang madilim. Sabi ko, baka ngayon lang ba ako nakalabas or dahil nasanay ba ako nasa loob ng bahay, kaninibago ako pagdating ko ng mall. Pero feeling ko madilim siya. Oo. Or baka parang bawas partner, yung ilaw. O baka partner, kailangan mo lang palitan yung contact lens mo. Medyo gray na siya. Gasgas na masyado. Kaya parang feeling mo madilim ang mga bagay-bagay. O diba? Hindi, gabi na kasi yun. Tama ba? Kaya madilim? Hindi, pero di ba hindi pa talaga siya normal talaga everyday. Correct. Tapos na-realize ko talagang ang hirap talaga ng work from home na setup kasi like halimbawa kahapon din meron akong tinawagan kasi merong isang restaurant na nagpa-reserve ako doon for May kasi birthday ng asawa ko. So mukhang sa tingin ko nung una kasi parang wala pa akong balak mag-refund kasi akala ko parang magda-die down agad itong issue na ito. Tapos alam mo yun,
ma-avail namin ulit. Tapos, nag-decide na lang kami since hindi naman pwede lumabas yung mga bata na i-refund na lang. So, nung pagtawag ko dun sa contact person, alam mo yung sa una, okay niya pa ako kausap. Tapos eventually, hindi na. Kasi iyak yung anak niya sa background. Alam mo yung ganon? Yung madaming ganon. Ako ilang beses perfect example nga yung Zoom meeting natin the other day 20% lang yung attention ko nasa Zoom meeting kasi the whole time naghahabol ako ng anak. Kung mapapansin mo ako, partner, akit baba ako noon. Kung saan ang background ko kasi. Yung anak ko kasi pag nakikita Akala ko naman naghahanap ka ng signal. Hindi. Hindi yun, partner. Yung ano ko kasi pag nakikita ko, parang natatakot siya. Parang may feeling siya kasi nalalabas ako. So, natatakot siya na mawala ako sa paningin niya. Kasi parang feeling niya, pag nawala ako sa paningin niya, wala, aalis na naman ako and stuff. Ganun. Clingy masyado yung anak mo. So, yung pala iwas ka ng iwas, kaya lakad ka ng lakad. Oo, kaya ako lakad ng bonggang-bongga. Kaya yun yung eksena. Kaya talagang alam ko talaga sa sarili ko na ang hirap ng work from home. Kasi yun nga, nung nakausap ko yung lalaki, talagang nung una, first few sentences lang ako maayos eh. Maayos niya akong kausap na parang ine-explain niya kung anong mangyayari, na okay lang ang refund. Tapos eventually, ito katulad dito, partner, yung anak ko, yung map nilagay niya sa kama. Ay! Patapot! No! Daddy, yung minamap niya sa bed. O, diba? Dito kami hihiga. Nakakaloka, diba? Diba? Tapos magtataka ako bakit nagkaka-rashes. Okay. Tapos ito pa, partner. Kasi diba, minsan lang ako mapadpad sa Manila. Kaya kapag pumupunta ako ng Manila, partner, talagang sinusulit ko lahat ng mga gagawin. Talagang ang araw ko sulit na sulit. So, pumunta ako kay Dr. John Senica sa Johnson Cosmetics. Parang layo ng bahay, kala mo sa malayong probinsya sinusulit yung pagluwas. Alam yung mga excursionist, mga ganun. Sulitin natin, punta tayo ng Luneta, punta tayo ng Star City, ha. Parang ganun Akala mo sobrang layo na Santa Rosa. Hindi naman, kaya lang, 'di ba? Minsan may toll gate kasi. So para sa akin malayo 'yun, saka may factor talaga 'yun eh. May bayad ang toll eh. So anyhow, partner, syempre na going there, dadaan ka ng Ermita, Malate. Tapos napansin ko lahat ng yung mga hotels doon, hindi mot-mot, partner, yung mga hotels, yung mga, hindi na ako magbabanggit ng mga hotels, pero yung mga maliliit na hotels na nandoon, close sila lahat. As in, kaya sabi ko, nag-close ba temporarily ito? Kasi isa parang wala nang laman yung loob. Okay. Tapos yung isa parang may mga newspaper. Yung mga glass panel nila. Oo, yung mga glass panel, may mga newspaper na. So parang, ibig sabihin talaga nito, alam mo yun, parang nag-close na talaga. Parang under renovation. Nakakalungkot lang. Wow ha, daming pera. Ngayon pa talaga nagpa-renovate kung kailan walang kita. Diba? Pero ibig sabihin, alam mo yun, yung isa din na pinagbo-ballrooman ng mother-in-law ko, sabi niya, close na din daw yung hotel na yun. Yung mga maliliit na hotel sa Malate. Nakakalungkot kasi full, yun eh, I mean, full na mga hotels yun eh. Kahit na maliliit siya, 3-star or 2-star. Hindi ko alam, 3-star, ganyan. Ano siya yung, ang mga empleyado nun, full force, ibig sabihin. So, ibig sabihin, nung nag-close, talagang ilan nang nawala ng work. Totoo yun. Diba? Kaya nga, parang tumaas nga yung anxiety ko kanina, kahapon, parang bigla akong hindi makahinga kasi ang dami talagang affected. Grabe, nasa na kaya sila ngayon? Ano na yung discarding ginagawa nila ngayon para mabuhay? Diba? Oo, alam mo yun, I'm sure partner nag-online selling. Isa nga online seller, tawang-tawa ako. Sabi niya, ano ba yan? Napakarami ng mga online seller, wala nang online buyers. Kasi lahat nasa benta selling lang ng na. Benta. Lahat, wala correct, na bumibili. lahat na correct, wala na bumibili. Tapos paunahan makahanap ng tawag dito, ng mismong source kasi para magmura yung mga binibenta online. So, alam mo yun, yung ganun. Di ba, Daddy, parang yung mga maliliit na mga hotel, 3-star ba ang tawag doon? 3-star. Wala na sila. Nako. Yun. 'Di ba? Wala na, nag-close na sila. Paano diba? na lang yung mga suki natin doon, 'di ba? Mga 'di ba, yung mga suki ko sa Pegasus, yung mga 'di ba, yung mga pinupuntahan ko sa Hollywood. Diba? Paano na sila? Sino na magdadamit sa kanila ngayon, 'di ba? Kung nung panahon na normal ang 'di ba, ang araw, ang takbo ng buhay, lagi sila nakahubad. Paano pa ngayon? 'Di ba? Nasaan na sino na magdadamit sa kanila?
Nag-worry tuloy ako. Ano ba yan? Partner, wag ka masyadong mag-alala. Sa palagay ko ngayon, may saplot sila. Nakakaloka. Diba? Mapapaisip ka talaga yun. Ano na kayang diskarte nila ngayon sa buhay ngayon? Paano na sila lumalaban ngayon? Diba? Tsaka paano kung halimbawa partner, alam mo yun lang yung alam nilang gawin. Correct. 'Di ba? Pero syempre, bilang tao tayo, bilang mga Pilipino din na napaka-resilient at napaka-madiskarte, I'm sure hindi mo naman nahayaan na porke yun lang yung alam mong trabaho, limited ka na to that. 'Di ba? Hindi naman din talaga. So, I'm sure yung madaming mga nagtatry ng iba't ibang mga ways para kumita ulit. Pero wala, nakakalungkot lang yung akala mo very stable. Alam mo yun? Totoo. Alam mo yun? At saka, hindi lang yun tayo mismo Masyado tayong naging kampante na sumusweldo tayo. Na totoo nga, paano kung isang araw mag-bankrupt yung kumpanyang pinagtatrabahuhan natin, isang araw masunugan, or isang araw, alam mo yun, may mangyari. Kagaya tapos, nito. Katulad nito, 'di ba? Saan ka pupulutin, 'di ba? Ang mga bills hindi naman tumigil. Totoo. Ang bayarin hindi naman tumigil, 'di ba? So wala lang, kaya lang namin pinag-uusapan ito ni partner para kung ganyan na nararamdaman mo na parang feeling mo hindi mo na alam kung saan patutungo pa yung buhay mo kasi parang ang gulo, parang, 'di ba? Huwag kang mag-alala, maski kami yan din ang feeling namin. Maski kami we are feeling anxious. Totoo. Maski kami parang mataas pa rin ang anxiety level. Correct. Talaga nakaka-anxious, totoo yan. Ulitin namin, wala pong exempted dito. Lahat tayo naka-experience na matinding problema, matinding struggle, matinding anxiety. So, laban lang tayo mga kaibigan. Marami ako mga kakilala na umuwi na ng kanilang mga probinsya kasi yun nga since walang income, tigil yung trabaho dito sa Metro Manila, tapos diretso ang bayad nila sa renta ng bahay nila. So hindi na nila kaya. So mas minabuti na nilang umuwi na lang ng probinsya. Doon walang bayad yung bahay nila kasi sarili nilang bahay. Correct. Tapos mas simple ang buhay, walang masyadong gastos. Kung may gastos man, hindi ganun kalakihan. So, yun yung ilang ginawa ng mga kakilala ko. Pero yung talagang mga Manileño at Manilenya, ayun, dumidiskarte din talaga online, nagtatutong magluto bigla, tapos ibinebenta, nagluto ng cookies, nagluto ng mga pasta, tapos binebenta nila online, nag-bake. Alam mo yun, ganun. So, totoo ka dyan. May nakakagawa naman ng diskarte. At yun yung dapat natin gawin. Huwag po tayong titigil. Huwag tayong patalo sa problemang ito. Labanan po natin siya. Tuloy lang ang buhay, tuloy ang diskarte. Tsaka partner, this is not the perfect time para mahiya. Dapat medyo walang hiya ka na din. Walang hiya meaning hindi ka na mahihiyang dumiskarte sa ibang paraan. Hindi ka mahihiyang magtanong sa mga kakilala mong alam mo kahit papaano medyo may extra pera pambili, 'di ba? Magtanong kung ano kasi malay mo naman bumili siya kasi alam niya na tulong niya sa iyo 'yun, 'di ba? So sales mo na 'yun for the day. Yung mga ganun ba? So hindi ito yung perfect time para pabebe, hiya-hiya, hindi Kailangan talagang kumita ng extra dahil alam naman natin talaga na mahirap ang buhay. Tama. Diba? Tama. Ganun yun. Laban lang mga kaibigan, kapit lang tayo, manalig tayo na makakayanan natin lagpasan ang problemang ito. Correct ka. Basta ang importante, let us stay healthy. Yes. Yun yung pinaka-importantation sa lahat, yung maging healthy po tayo. Yan. Tama. Ay, nako, nakaka-lurkay talaga. Pero sana naman, kabisyo, maging positive ka pa rin sa gitna ng lahat. Pero wag lang maging positive kabisyo sa COVID. Sabi, may kaibigan ako kasi pinapayo, basta be positive, be positive. Sabi niya sa akin, alam mo, dapat ka maging maingat sa paggamit ng salitang positive kasi totoo yan. Dahil mga positive ngayon iniiwasan na din. Nakakaloka talaga. Huwag din naman natin gano'n. Kumbaga, di ba, let's show our care for them, 'di ba? Na hindi natin sila dapat i-discriminate o tingnan ng totoo yan, partner. Let us not discriminate. Yes. Hindi nila ginusto yan. Tama. Hindi nila sino bang may gusto niyan, 'di ba? Correct. I mean, madaming mga tao ang very careful. Tama. Madami ang mga tao, 'di ba? Ang dami na natin nabasa, tsaka kwento na din natin 'to sa ere. Hindi lumalabas ng bahay pero dahil may pumapasok sa kanila, nagde-deliver and all, na-expose pero hindi lumalabas Tama.
ginusto niya ba yun? Hindi niya yun ginusto, di ba? Tama. So wag din tayo talaga magdi-discriminate. Hindi po yan, hindi dinidiscriminate ang mga taong may COVID. Iniintindi sila. Alam mo, sila yung problemado. Wag kang dumagdag sa problema nila. Tama. Di ba? I-uplift. Discriminate yung mga tao. Kala mo naman ang puputi ng mga siko. Diba? I-uplift natin ang kanilang emosyon. Ipagdasal natin sila na gumaling na sila sa lalong madaling panahon. Diba? And yun, tama. Balikan ko lang yung joke nung kaibigan ko na, uy, mag-ingat ka sa pagsasalita ng be positive, be positive. Sabi ko, sige, be optimistic na lang. Tama. Be optimistic. Ang hirap nga na i-spell nun, pero sabi ko, mas safe siya. Tama. Ay, nako. Stay safe, mga kabisyo. Correct. Be safe and stay safe. Okie. Mamayang 9:00, isa na namang kwento mula sa ating May Wagang Burnay ang ating mapapainggan, kaya inyo baka antabayanan. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-face mask ka para mabuhay naman ang iba. Yon! Always your number one SM radio station.